guys! Welcome back to my channel again, and if you're a first timer here in this channel, I encourage you to subscribe. Click the subscribe button down below and click the bell button after subscribing for you to be notified every time that I upload a video here in this channel. And if you also have your Instagram and Facebook, you can follow me and like my fan page with the username joycaabay. So yes, so today, as you can see in the title down below, I will be doing how I did my makeup in high school. Yes, so kasi nung college, ito yung pinili ko kasi nung college ako, hindi ako nag-makeup. Hindi ako nagme-makeup. Tapos, nung high school yun yung time na nagme-makeup ako. But you will see how I did it. Maybe tatawa kayo. Maybe madami kayong maaalala kung ka-age ko kayo. So, without any further ado, let's start this video. And guys, so wala na akong makeup. So, before I start doing my makeup way back in high school, let me change my outfit first para yung parang nung high school talaga ang dating. Charo. So, ayan. Imagine that this is my uniform way back in high school. Puti dapat to. Tapos medyo color, yung color niya dapat is baby color. So, ayun. And in our high school before, yun yung plain lang na polo yung suot namin pag mga babae. But then, nauso yung time na yun, yung let's do the high school, basta yung high school something na show, yung may yellow, may black, may blue na color sila, basta yun. Kung alam niyo yung title ng movie na yun, please comment down below kung nakaka-relate kayo sa sinasabi ko. Eh, diba yung time na yun, yung ibang students, naka-necktie. So, filingera ang section namin na leader nyo. Lidera ng peg. So, nagpagawa kami ng mga necktie namin. Tapos yung mga necktie ni Papa ko, dinadala ko dun sa school. Kaya yun, nagkandawalaan. At ngayon, yung mga kapatid ko, di ko sila mahanap. So, I just found an old necktie. Sana bumagay to. Sana. Ayan, medyo bagay. Nung high school ako, hindi ako marunong mag-makeup, sa totoo lang. So, dapat, nung time namin, kapag sa bag mo, meron kang kicker kit, essential, ayan, eto dapat meron sa purse mo. Nakaka-relate ba kayo? Ayan, pulbo. Tapos yung mga kaibigan ko nilalagay nila sa panyo nila, tapos yun yung ginaganon-ganon nila. Ako naman, syempre, kapag nanon yung mga high school friends ko, alam nila na hindi ako nagdadala ng panyo, kahit tagaktak na yung pawis ko, hindi ako nagdadala ng panyo. So, ginaganito lang natin yan. Ganite. Ayan. Papunta sa ganyan. Ganyan. Tapos, ganyan-ganyan. Relate ba kayo, guys? Tapos, syempre, paputian ng mukha. Nung time na yun, dapat maputi yung mukha mo, the better. Tapos, hanggang sa may mga namumuumuo na sa leeg mo, na pulbo, ganon. Ayan. Ganyan ang look ko noon. Walang kilay-kilay, walang blush. Ganyan. Meron mang blush noon, pero iilan lang kasi yung mga nagbablush sa amin. Tapos, yung group kasi namin, yung section namin, more on boyish type kami. So, yung hair ko noon lagi, nakaganito lagi, naka-ponytail siya. Tapos, ang essential pa na isa, dapat meron kang eye pencil. This one is from Alu, my first. Pero parang yung mga eyeliner namin nun, yung mga nasa palengke lang, yung mga nasa tiyangge-tiyangge. So, pakapalan yan ng eyeliner, guys. Hindi yung line talagang nasa waterline pa dapat yung yung eyeliner mo. Ganon kami katindi noon. Ayan! Bongga! Nanunuhan na ako. Ganyan kami noon. Wala nga akong kilay ngayon. Tapos, sa kabila. Ganon. Ganyan ang mga mata namin noon. So, kakapalan pa natin. Kasi sobrang kapal talaga, guys. Lalo nang pagpa-uwi na kami. Yun. ayan na, nagpupulbo na. Tapos, super spray ng ano. Meron pa noon, naalala ko nung time namin.
syempre hingi-hingian yan ng mga pabango, gano'n. Yung kaibigan namin lagi siyang naubusan ng pabango, kaya pag magbabahay niya siya, ay, 4 na spray lang ha, so 1, 2, 3, 4, gano'n. Para ano, tipid daw. Kasi naubos, papalan ko pa. Naiiyak ako sa ano, nadadry yung eyes ko, guys. Nadadry siya. So, ayun. Lagi kami naka-eyeliner. Pati yung mga lalaki noon na naka-batch namin. Tsaka yung mga head sa amin. Tsaka yung mga younger. Ayun, naka-eyeliner din sila. Kasi, di ba yun yung time na yung emo era. Parang laging lahat yun naka-eyeliner. So, the next, yung final touch, ito na. Hindi ako nag-lipstick nun, guys. More on gloss lang ako. So, I am using this Hard Candy Layered Lip Gloss right now. Ito siya. Kasi ganito lang yung mga pinapadala nun ni tita ko at kanila na ako. More on lip gloss lang ako. Hindi ako nag-lipstick. Natuto lang ako mag-lipstick ng ano na. Graduate na ako ng college. So, ito na. Ayan siya. Oh my gulay. So, ito na yung look ko. Nung high school ako, ito lang, ganito lang kasimple. Super duper lip gloss. Tapos, super kapal na eyeliner. Ganito. Kung nakaka-relate kayo yung mga emo-emo noon, buti nga nun, hindi pa ako nagbabangs ng gano'n. College lang ako nang kapagpasok. So, ito na yung final look. This is it, the final look, guys. Sobrang kapal ng eyeliner ko. Tapos wala sa taas. Walang kilay, walang blush, walang contour, walang anything. Ito lang, lips, tsaka liner, tapos pulbo. So, yun na. So, I hope you enjoyed watching these videos, guys. Kung ano yung look nyo ng high school kayo, ng college kayo, please comment down below kung nakaka-relate kayo sa ganitong eyeliner na sobrang kapal. And you have already made a videos like this, please comment down below para mapanood ko din yung mga videos nyo. And don't forget to subscribe and follow me in my social medias. And I'll see you guys on my next video. Bye!